Kumusta kayo mga padreng at welcome back na naman sa ating channel, Dayo from Plaza Toda. Yan si Tatang. Barako dos, ang issue ng motor ni Tatang, parang maingay batang? Parang maingay daw ngayon. Tune up yung sinasabi ko sa kanya. Sa bidyong ito ituturo ko sa inyo yung proper na tune up. Paki-start mo tang. Huwag kang hawak ng silinyador. Diyan natin mapapatunayan na yung motor kung nakakondisyon bitaw ka. Sige, tadya ka tang. Neutral muna. Isa. Dalawa. Tatlo. Apat. O yun. O namatay. Isa pa. O lima. O baba ka na tang. At sa pagkakataong yung mga padreng, 5 padyak. Mukhang kakayanin pa ng 10 tadyak. Hindi andar yung motor ni Tatang. Ibig sabihin, wala sa tono itong barako na to. Mamaya pagkayari ng bidyong ito, isang tadyak na lang yung gagawin natin dito nang hindi tayo humahawak ng silinyador. Kalimitan mga padreng ang ginagawa ko dyan sa tune-up. Siyempre dito muna tayo sa kanyang high tension wire. Checkin natin kung corrosion yung loob. At sa pagkakataong yan, napakalinis naman. Sunod natin yung kanyang spark plug. Baklasin natin, i-check natin yung plug reading niya. Once na maitim po yan, matakaw sa gas. Pero yung mamuti-muti, lamang yung hangin. At yung optimal naman, yung brown yung sunog. So baklasin natin. So dito mga padreng, kung mapapansin nyo yung kanyang spark plug, medyo lumayo yung gap. Siguro to, in-adjust na rin to. At 6 years na yung motor ni Tatang at di pa siya nagpapalit. Take note, ang pagpapalit ng spark plug ay every 8,000 kilometers or 1 year po. So itong motor ni Tatang ay 6 na taon na. Automatic tayo magpapalit na nito. 6. So yung mga padreng, napalitan na natin yung kanyang spark plug at ang isusunod naman natin yung kanyang carburetor. Sara lang natin yung kanyang baso, tapos baklasin natin, may screw dito tsaka dun sa papuntang air cleaner. I-check natin yung tono ng motor ni Tatang. Sinasabi ni Tatang naka 4 daw itong motor niya, so mali po yun. Ang standard ng barako ay 3.5. So nawala na yung kanyang ano rito, yung specs niya. So 3.5 lang yung pihit ng barako, pero nakadepende pa rin po yan sa karayom, na pag yung karayom ay nakalabas doon sa loob 3.5, pero once na hindi nakalubog 2.5 lang po. Ang fuel mixture natin, mentres na lumalabas po yan gaya ng 4, medyo matakaw sa gas po yan, nabubulunan, cause din po yan ng hard starting. Dapat saktuan lang po tayo. Baklasin na muna natin sa unang carburetor. So yung mga padreng, kung mapapansin nyo, napakadumi ng carburetor ni Tatang. Cause yan ng kung bakit hard starting, papalya-palya, pangit yung andar. So bubuksan natin yan isa-isa at lalagyan natin ng tamang tono. Hindi na natin bibilangin dito. Once na binilang pa natin yan, wag na natin ng hanapan ng mali, itama na lang natin kasi nga pwedeng maputol yung karayom niya na nasa loob. So baklasin natin. Papayag ka na, ayos na. At kung mapapansin nyo mga padreng, yan, nabuksan natin yung kanyang carburetor. Tingnan nyo yung floater, oh. Yung floater niya nakaangat. Pag nakaangat po yan, konti lang yung pumapasok na gasolina dito sa pinaka baso niya. So ang tendency, parang hirap siya bumatak. Dapat po yan, ganito po yan, ayan, teka, focus. Dapat po yan, ayan, ganyan, so nakatingala, dapat po yan ganyan. So itatama natin yan. Ayan, nakatingala, so itatama natin yan. Babaklasin muna natin lahat, tapos lilinisin natin yan, tapos itotono natin ng maganda. So yung mga padreng, binaklas natin yung kanyang fuel mixture. At nung binuksan ko, durog na yung goma. Ayan, so napaka-importante. Ayan, naging uling yung mismong goma. Kaya napansin ko rito, ayan, sumingaw. So dapat wala po yan, dahil po yun dun sa goma. So isang repair kit ang katapat nito. So yung mga padreng, na level na natin yung kanyang floater at pwede na natin ibalik yung mga jettings. Tapos itotono natin yung kanyang fuel mixture. So yung mga padreng, konting tip lang, nakasagad na yung fuel mixture pero hindi lumabas yung kanyang karayom. Kalimitan linalagay ko dyan ay 2.5 kasi nga yun nakalabas, isang ikot na yon. So 2.5 lang, hindi ko napapakita. Tapos babalik ko na
Tapos doon naman tayo sa kanyang barbula. So yung mga padreng, na itono na natin yung kanyang carburetor. 2.5 yung linagay natin dito sa kanyang barbula. Napansin ko mga dikit yung adjustment. So tukod yung adjustment. Pasok natin, try natin. Ayun o, ayaw pumasok nung filler gauge. So itatama natin to. Gis dito sa kabila 12, di ko na ipapakita. So yung mga padreng, na-adjust na natin. Pakita ko sa inyo na pumapasok, no. Ayan o. Ganun din sa kabila. So 10-12 yung kinabit natin. Pwede na natin takpan. Tapos susubukan natin yung motor ni Tatang. Yung air cleaner niya mga padreng, yun, durog na, palitin na rin. Ayan, palit na yan. So yung kanina 5 tadyak, ayaw mandar. Sige nga Tang, paki-start mo ulit Tang. Huwag kang umawak ng silinyador. Sige, tadyak. Sige. Sige, isa pa, isang pitik. Yung. Dalawa. 3. Ayan Sapa Tang, sapa. Yan natin, baka nagbibiro. Ayun tadyakan mo ng walang buwelo. Tadyakan mo walang buwelo. Bagsak lang. Yan okay na yung motor ni Tatang. Mga padreng, kung nice yung mga ganitong tutorial at bago ka pa lang sa akin channel, huwag niyo pong kalimutan na paki-like, paki-subscribe at pakihit na rin po yung notification bell para updated po kayo sa mga videos na kagaya nito. Thank you po sa inyo. God bless at mabuhay po kayo.